Nandito tayo sa MP Highland Boxing Gym sa Sampaloc at kakatapos lang ng training ni Carl Jammes Martin. Ito po yung trainer niya, yung tatay niya, yung manager na rin. Sir, kumusta po yung training ni Carl Jammes? Okay naman, araw-araw yan, wala kaming tigil. Lalo na palapit ng palapit yung araw ng kanilang paglalaban ni Alulod. Yan, pinaghandaan po naming mabuti. Ngayon, kanina, 6 na round yung sparring niya. Okay naman, kondisyon na siya. Pero may natitira pa na 4 sa Friday. Kaya pagkatapos po ng Friday noon, tuloy-tuloy na ang conditioning namin, practice at saka conditioning massage. Yan, kompleto na po yun. Wala nang tigil yun hanggang darating po ang weekend. Ayun, doon na kami titigil sa pagka-practice niya bago weekend. Grabe, nakita ko nga yung training niya, parang patayan. Lahat na ginawa niya today. Gano'n po ba talaga yung training nyo? Para hindi ba masyadong mahirap yun para kay Jammes? Sa naman, lahat naman talaga ng kasi depende po kasi yan sa mga trainer. Sa akin naman kasi, dahil wala naman ako pwedeng maitago dyan, anak ko yan. Eh, hindi lang sa mga anak ko yan na nagtitraining ng gano'n, talagang pati sa ibang mga boxer namin. Eh, kaso lang, ito talaga tinutukan namin ng maayos ngayon dahil maraming nagsabi na baka pababagsakin daw yung si Wonder Boy natin. Eh, kami naman, pinag-aaralan din namin yung bawat move namin ng galaw nung magiging kalaro niya. Hindi naman pagamat din natin kalaban yan, laro lang naman. Pinag-aaralan din namin bawat move ng step nung kalaban, bawat suntok. Halos pag nagpahinga na kami, nasa bahay na kami, yung binabantayan namin yung move ng kalaban, kung anong mga galaw niya, saan siya withdraw. Kaya yun, pinag-aaralan din namin pagdating namin sa gym. Okay, bago ka sa tanongin sir sa laban mismo kay Alulod, yung kondisyon ba ni Jammes, yung training niya on time, hindi naman delay, sa timbang, kamusta po? Yung naman, sa training niya, mukhang wala na po kaming duda niyan. Dahil minomonitor po namin, pati yung conditioning massage niya, okay na po yan. Kaso lang, mayroon pa kaming nasilip na mga ilang araw pa para pakukondisyonin pa na lalo para maganda ang laro at makita ng publiko na hindi tayo namimiki ng laro. Okay, nakita ko kasi ang laki ng muscle ni Jammes ngayon eh. Ang baka hindi ba mabigat si Jammes ngayon? Kaya ba niya kuha ni timbang pagdating ng September 19 sa weigh-in? Kaya naman. Wala naman po tayong problema sa timbang niyan. Kasi kami, hinay-hinay po kasi bago hindi tayo kasi pag habang pasok pa tayo sa sparring time niya, hindi pa tayo pwedeng may biglang bawas agad. Kaya tayo pagkatapos nung sparring niya sa Friday, ayun na talagang bubulusok na yan yung pagbawas niya ng kain. Andyan na yung nutritionist natin para andyan yung sustansya niya, hindi siya magkulang sa pagkain, sustansya andyan para hindi magbago yung laro niya hanggang sa laban. Okay, so at least wala tayong problema doon. Ngayon, sa kalaban niya po, nung una ko nalaman yung laban na ito, tinignan ko yung record ng kalaban niya, sabi ko medyo may mga talo, pero nagtanong-tanong ko, sino ba tong Alulod na to? At yun nga, sabi nila, malakas daw, at saka fighter, palaban. Handa ba si Jammes na parang lately po kasi yung mga nakalaban niya, walang inubra sa kanya eh. Opo. Ito, handa siya na nga talaga ngayon dito sa laban na mapapalaban siya. Yun na nga po sa atin, pinasok na po natin ang mundo ng boxing. Lahat po ng makakalaban, lagi po natin pinaghahandaan ngayon. Lalo ngayon, dahil isang pagsubok na naman po yan ngayon na isang Pilipino, hindi lang naman po ngayon lang siya lumaban ng Pilipino. Marami na rin po. Kaso lang, ito ang isang veterano. Bilib din naman kami dyan kay Benicer Alulod dahil ginagalang din naman namin yung mga laro niya. Lalo na yan na parang may nakita kaming record na lumaban din siya ng WBC International. Tapos yung huli naman na ganun. Kaya ginagalang din naman namin yung lakas niya at bilis niya. Kaya lang sabi namin na malalaman natin pagdating na lang sa ring. Tatanungin ko sana kung pwede nyo sagutin o hindi kung may prediction kayo eh. Wala. Hindi po tayo tangatin, hindi naman natin ini-small yung kalaban natin. Nag-ensayo din po yan, naghangad din pong panalo yan. Tulad po sa atin, naghangad din po yan. Kaya lang, doon na lang po natin malaman sa taas po ng ring. Okay. Daming nagsasabi sa online na si Jammes ay handa na talaga sa malaking laban. At ito ay parang stepping stone lang. Ano bang nakikita sa future ni Jammes? Ano bang maabangan natin sa kanya? Meron na ba tayo pwede i-share po? Ngayon, hindi pa naman tayo mag-direct na kasi mukhang nakakahiya yun eh. Natin kasi, basta nakita ko lang sa bata na yun, may potential siya. At saka sabi ko, dadagdagan pa natin kasi kumbaga sa ano, una bata pa siya, pangalawa eh, hindi pa ako kontento sa mga talagang laro niya kasi nandyan pa siya sa level ng ano, hindi pa tayo tulad ng mga ibang world champion dyan na talagang matitigas na, kaya kami naman hinahinay naman, baka may awan Diyos dyan na makachamba rin tayo o ano, kung halimbawa man nasa world tayo, gusto kasi natin bilang Pilipino na pag nakuha natin ang world, makapag-depensa tayo ng maayos. Okay. Last na po, ano lang, imbitahan po natin yung mga tag-suporta ni James na manood sa September 28. Mga supporter po ni Wonder Boy, humihingi po kami ng suporta sa inyo, hindi lamang dito sa Metro Manila, pati sa panood ng television. Kung hindi kayo makapunta sa Mandaluyong sa September 20, ayun, alalayan nyo po kami, ipapakita po natin na ang Wonder Boy po natin maglalaro po ng maganda at hindi po tayo mapapahiya, lalong lalo na po sa mga kapatid namin sa Iglesia ni Cristo. Inaabangan po namin yan, lalo rin po yung mga ibang mga kapatid nag-aabang din po. Salamat po, salamat po. Yun, napaba. Amis, tapos na ako. Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.